Hindi lang kwento, ito ay tanong, ito ay debate. Handa ka bang umarap sa katotohanan kahit ito'y masakit? Katotohanan o pagdududa, may mga sagot na sa puso nakaukit. Pero sige ating harapin, sino ba ang tunay na Pilipino? Sino ang bayan? Kung pakinggan bago tayo mag-cruise ng landas. Si Rizal ba tunay na revolusyonaryo o reformista lang na may payapang armas? Anak ng ilustrado, di ba't sa Espanya lumaki ang diwa? Pwedeng tanungin hanggang saan ang sakripisyo kung di mo hawak ang sundan na maitatalas. Nagkautang ba sa kuko na dayuhan? O sadya lang natin di makakita na ang himagsikan sa likod ng aklat pwedeng din ang simpleng tinta. Bakit di natin suriin ang kanyang pagdududa sa katipunan? Di ba totoo yun? Di ba't mas komplikado ang puso ng bagayani kaysa sa tatlong bato na inyong itinatayo? Parang lamig ng boses mo'y parang gabi ng pagtataksil. Nakalimutan mo na ba ang tapang na noli at fili ang simula natin pagkising? Anong silbi ng pagtatanong sa motibo ng isang martir na ang buhay ay inalay? Ang katipunan ay nagpatulad dahil sa piniin na kanyang inihasik, kundi dahil sa kanyang panulat. Saan magsisimula ang tapang ng ating tinig? Hindi pa pas malalim ang talim ng salita kaysa sa patalim na biglang sasaksak. Bakit mo hinahanap ang dungis sa korona sa halip na purihin ang pagpatalikod sa ginhawa? Si Rizal, simbolo ng isip, nagpaalat, di ba't sadyang kahanga-hanga? Sino pa para pwestunin ang pag-ibig sa bayan na sa kamatayan ay dumana? Revolution o kolonisasyon. Okay, di huwag masyadong madrama. Buksan ang isip, tingnan ang kabuuan. Ang himagsikan ng usap pang sex. Tunay bang atin o naging laro lang ng kapangyarihan? Hindi ba't may di pagkakaunawaan sa Tegueros Convention? Di ba't may namatay na kapatid? Saan napunta ang idealismo ng si Bonifacio? Pinatawan ng kamatayan. Di ba't ang pamilya'y naghira at ang unang republika? Di ba't mabilis ting naglaho sa kamay ng bagong amo? Anong aral sa kasaysayan kung ang kalayaan natin agad na rin kinuha ng kano? Hindi ba't masakit isipin na ang ating independence di naman talaga nating buong napagwagyan? Saan tayo nagkulang o sadyang pinaglaruan lang sa entablado ng mga dayuhan? Aral na pakabababa ng iyong pagtingin sa pagturo sa at pagpupunyagi. Kinuwestiyon mo bang bawat patak ng dugo na dumanak para sa lupang minamahalagi? Ang Tegueros isang trahedya pero di ba't nagpatuloy ang laban kahit sugatan ng puso? Nakalimutan mo na ba ang luna? Ang Delpila na handang mamatay, di ba't sila'y lumaban ng buong puso? Oo, dumating ang Amerikano pero di ba't may sumalubong na bala? Di ba't may digmaang naganap? Hindi ba't mas matimbang ang paglaban kaysa sa pagsuko sa harap ng bagong pang-aabuso? Bakit mo pinaliliit ang sakripisyo na tila ba'y walang kwenta ang bawat kabayanihan? Paano tayo uusad kung ang nakaraan natin puno lang ng pagtutuda at wala ang pinaniniwalaan? Itong huling paghaharap, diwa, sana'y di ka magagalit. Ang EDSA Revolution, tunay bang people power? O di ba't bunga ng mapolitika na nagkagulo? Bakit bumabalik ang mga lumang pangalan? Di ba't ang pagbabago'y di dapat ganoon kadali? Ang mga pangako ng kalayaan, ang peace and order, saan napunta sa bawat bagong administrasyon? Di ba't may bago na naman problema ng ating kasaysayan? Paulit-ulit na lang ang tema ng pag-asa at di ko pangarap. Kailan ba tayo matututo na ang kritikal na pag-iisip, ang tunay na ilaw sa dilim na humahadlang? Aral ng boses ng pagdududa, di kailanman magiging ilaw sa dilim. Ang EDSA ay simbolo ng pagkakaisa. Di ba't ito'y gawa ng taong bayan, hindi ng ilan lang?
Bakit mo kailang baliwalain ang lakas ng ordinaryong tao na nagkaisa sa harap ng tangke? May mga pagsubok, may mga palaki, yan ang buhay, yan ang kasaysayan. Pero di ba't mas mahalaga ang pagtindig muli kaysa sa tuyang pagsuko sa kapigatian? Bakit mo hinahanap ang perfectong nakaraan na sa mundo ay di naman umiral? Ang pagtatanong mo'y mahalaga, pero di ba't mas mahalaga ang pag-asa na di kailanman nagpaglalago? Ang tanong ay di katapusan, ito'y simula para patuloy tayong matuto. Kahit masakit